Oh my! Asuka. Berna! Ay, tingnan nyo ang dami oh. May uling ko. May uling ba ako? Ash Wednesday kasi. Hoy, Dorel, ano yan? Ito nga pala yung cruise ng company namin. Ng company natin. NYK Feel. Yan, yun. Ayan, cruise ship. O, diba? Ang ganda. Isa lang lumapag yan sa Pilipinas. O, dumakong na yan dito sa Pilipinas kayo. Meron kayong ganyan, wala kayong ganyan. Kami lang meron ganyan. Cherry. Hala! Ayun, gusto ko yun, oh. Shades. Puro Japanese, no? Tingnan mo. Nihaw. Ay, nihaw. Nihaw? Ano ka? May grocery pa sa loob. Wala ko hinahanap eh. Baka makakita eh. Ulit. Ang hirap. May ganyan.